Panoorin nyo itong aking bagong tanim na grafted guava. 2 weeks ko pa lang itong itinatanim. At kung mapapansin nyo, may mga balat ng saging, balat ng bawang, balat ng mga gulay, at sinamahan ko na rin ng mga balat ng itlog. Ito yung aking organic fertilizer. Ayan. At mapapansin nyo rin, ayan, nagkaroonan siya ng 2 bunga. Ito yung isa. At ito naman yung isa. Ayan. Mga ilang buwan, mapapakinabangan ko na itong aking grafted na guava. Tinanim ko lang ito sa isang drum na malaki dito sa aming bakuran.